Boss Ruel, no, vlog ko lang yung yung presyo ng garong, tsaka yung, kasi dati kasi 15,000 to, yung tumaas na 16,000 na. Kami yan, samahan nyo kami yan. Garong 16,000 to. Kami yan, so ayan, kami yan, so 16,000. Kami yan. Ayan. May dyan na din gagawin yung dyan na i-welding ni boss doon sa likod. Yan, i-welding ni boss dyan. Kakabit na kayo ng kapakabit niya na to. Tapos yan, yun pa rin ang area niya, halos tapat lang sa Pilipinas Square yung location niya. Sa hapon ko yan, yung garong dito sa may pwesto ni Boss Ruel na 16,000 yung halaga. Pag yan, buha kayo yan, kapakabit niya naman dito yan sa Boss Ruel. Kaya sa lang sa mga nabis mo, power tips ng bye-bye mga linya.